Hey there, sports fans! I'm Denison Ray de of the Philippine Daily Inquirer. Hello po, ako po si Chris Nivares uh, from Philippine Rowing Team. At ako po ay isa sa mga 19 uh, Olympians na maglalaro sa Tokyo Olympics. At uh, ako po ay 21 years old at uh, taga-Atimonan, Quezon. Curious lang ako, um, Chris, paano ba nangyari yung qualifications mo? So, yung pong uh, qualifying namin sa Tokyo nung nakaraan, Uh, ang slot po ng uh, sa Olympics is sa single skull, lima, babae, lalaki, lima-lima, isang event. Tapos sa double skull naman na lightweight, uh, tatlo, tatlong bangka sa Asia, tapos uh, babae, lalaki din. So parang uh, dun sa event ko, single skull men's, lima, lima yung slot papuntang Olympics. Tapos... Uh, sa Asia yon sa buong Asia. Tapos, Uh, nag-rank ako ng ninth place. Mm -hmm. Tapos, uh, may mga nawala. Kasi ang rules kasi ng organizing committee, uh, pag may isang country na, na nakapasok sa isang event, hindi na papayagan na magdalawang bangka. Yung Japan lang yung pinayagan kasi host sila. Host sila, yeah. Uh, tapos yung ibang country sa Asia, hindi na. So, ayun, uh, bumaba ng bumaba hanggang sa pumasok ako dun sa top five. Ah, uh, yung pong preparation talaga namin is nagumpisa siya, siya nung 2019 bago mag SEA Games tapos kasi ang qualifying sana sa Olympics nung 2020 na postponed siya kasi gawa nga ng pandemic naging 2021. Mm -hmm. 2020 ng May sana. So yung SEA Games naman no na 2019 is December. So nag-start kami ng training noon 2019 uh, July. Yun na talaga yung uh, talagang high intensity na, na pang SEA Games tapos pang qualifying na sana. Mm. Tapos uh, doon mayroon na rin kaming foreign coach na si Coach Ganyev Shokrat galing sa Uzbekistan. Yung yung tal uh, yun talaga yung nag, uh, nagtulong sa amin tapos uh, after nung no SEA Games, dire-diretso na rin yung training. Halos uh, konti lang yung break namin after nung no SEA Games. Tapos January training na agad, January 3 ata 2. Hmm. Balik na, tapos training na agad. Tapos, yun nga nagka-pandemic naman ang kagandahan lang doon is ano na lockdown ako dito sa uh, ano Quezon City sa Lamesa Dam. So hindi ako nakauwi ng probinsya. Ayun, training lang ako dito buong taon, December na lang ako nakauwi. wala kang ibang ginagawa kundi mag-training lang din eh. Wala na. Oo, hmm. araw-araw na rin po ako nag-training dito. Tapos ayon ayun, yun yung magandang ano doon kasi hindi ako napahinga. Hmm. Uh, konti lang yung mga nabawas sa training kasi medyo bawal lumabas. Pero yung Lamesa Dam naman kasi ano siya, eh, private property naman siya, isolate okay. siya kasi masyadong tao. Okay. Kaya okay lang. Mas mm -hmm. ayun, natuloy lang yung qualifying one 2021 ito, itong taon ng May. Mm -hmm. Kaya ayun, yung preparation maganda naman, medyo mahaba-haba, mas humaba. Um, curious lang ako, ano yung tumatakbo sa isip mo nung nakita mo itong mismo body body of water ng Japan and maybe someday baka baka pwede baka naman 'di ba mga ganyan. Mm -hmm. Uh, nung pumunta talaga kami nung qualifying talaga, hindi rin namin expect na may maka tapos ina namin na sana makabalik. Baga, sana makabalik dito para sa Olympics. At yun, yung tubig doon sobrang iba kasi dito kasi sa Lamesa Dam yung training namin dito. Alas laging flat water. Pagdating doon, talagang maalon. Hmm. Tapos may tinatawag kami na ano, tailwind tapos headwind. Pagka headwind, so pag pag headwind kasi yung takbo kasi ng bangka natin patalikod pag headwind so sa so, so, batok mo yung hangin mabigat siya parang gano'n yung pakaramdam sa sa ano sa tokyo tapos ayun yun yung mga adjustment na ginawa namin dito ngayon sa training hmm. pag kami uh, malakas yung alon talaga mas uh, mas maganda mag grow dito kasi gano'n yung klima nila sana tapos malamig hmm. ayun na lang yun na lang yung konting adjustment sa lamig ng klima uh, curious lang ako Chris. Doon sa mga ganyan na technical tailwind, headwinds paano paano 'yan kumbaga kinakarga sa training niya diyan sa sa dam. Paano uh, fun na malaki ganyan ba or I don't know. Paano ano po sa sa water po sa ergomachine tinataasan mm -hmm. yung damper kung gano'n. tapos sa water naman uh, mas ma ano kasi minsan din dito sa Lamian sa dam mga bandang alas sa socials, maybe medyo malakas din minsan yung hangin. Talagang, eh, yung kagandahan nun kasi nababag. Uh, minsan Tapos sa hapon talaga, medyo maalo na rin. Pagkalahati na ng training, maalo na. Tapos ayun, dun lang talaga na ano yung uh, technical. Um, Chris, ano yung mga parang plano nung after ng SEA Games, bukod dun sa qualification? Parang magte-train daw ba kayo dapat nung Uzbek coach nyo somewhere else? O may pupuntahan ba kayo para to para prepare you na ibang competitions to prepare you Yes po ah uh, marami siyang competition sana nung 2020 ah uh, ah so kaunahan kasi yung qualifying eh maaga siya so may after mm -hmm. ng qualifying sana kung ma-qualify ng nito ah uh, yung Olympics is July mm -hmm. to August ah uh, bago mag July may mga training camp siguro karan ang ano talaga is sa China tapos okay. uh, may mga competition din na Asia Cup Asian Championship na pupuntahan. Hmm. Sa I uh, think sa Thailand yata. Hmm. So pa paano pwede mo ba kaming this uh, um ba describe anong kumbaga um thought process mo after ayun nga sayang yung mga competitions na to pero ngayon parang ay parang the whole year stuck ka sa isang venue. So parang hindi ka nagkaroon ng ibang conditions para tulungan ka mag-prepare for anything na pwede mong ma-encounter sa Tokyo. Ah uh, ano, yung ang ano dalang din nun, si, si, Coach Socrates kasi na ano din siya dito na lockdown so huh? November okay. siya nakauwi. So okay. yung maganda doon, nagte-training kami niyan pa rin siya. So tutok ang, siya, ang, tutok siya. Tutok siya. Tapos ang basehan talaga namin is yung Every week na time trial namin sa water na kailangan mapaganda mo na mapaganda yung oras mo ganun. Kaya hindi talaga napahinga na bumaba yung performance mo ng 2020. For the record Chris ano ang personal best mo. Sa dalo kasi yung ano namin dito sa Ergo machine indoor 620 625 data 24 tapos 6 minutes and 24 uh, seconds tapos a uh, sa water naman yung actual na rowing na best time ko dito sa Pilipinas 7:15 7:15 Chris paano ba nagsimula tong ano um Chris Nevares yeah. as as a rower kasi um pagkakaintindi ko is that hindi mo siya na imagine for yourself um medyo venturing ka sa athletics at basketball, 5'11 ka? So uh, actually, nung uh, elementary pa lang ako, ang uh, hindi ako yung na din konti sa computer ano, games, <laughs> pero karamihan talaga lagi ako sa, ano, sa, kasi may field kami, yung campus namin, may malaking field, track and field, siya sana, ano, na pwedeng, ano, so, yung laro ko talaga, pagka, pagka break time, talagang, pawis pawis habulan habulan ganon so parang uh, bata pa lang ako nahasan na ako sa ganon yung parang uh, lagi kang pagod talagang pawisan mm-hmm. Uh, uuwi ka ng bahay halos palawi ka na ng magulang mo kasi dumi-dumi mo ganon so nung nag grade 7 ako uh, na hiligang ko nung mag athletics kasi nga ganon din ako parang gusto ko siya tapos ayun naging dinala ko din yung bayan namin sa congressional meet nga lang ah uh, 400 meter sprint yung event ko doon. Tapos, ayun, hanggang grade 8 din. So, wali, 2 years. Tapos, ah uh, nung grade 10, ah uh, nung grade 8, nagbabasketball na sa mga purok-purok interbarangay, ganun. Tapos, sa uh, ano namin, Mayor's Cup din. Tapos, ah uh, nung grade 10, dun lang ako manon sa school namin na uh, mag-try out. Tapos, nung, ano na, selection na, lin linabas na yung mga pangalan, nandoon na ako. Tapos, yung dating uh, rower din na si Kuya Justin Kyle Vinyas. Dati siya uh, nandito, nataga sa amin din so pumunta mm -hmm. siya doon saktong time na yon na inannounce na yung mga pasok tapos sabi niya oh, gusto ko daw magrowing tapos sabi hindi ko na alam yung rowing tapos binig pinakita niya mga picture, sabi ito ganito ganito. <laughs> sabi ko bigla akong nagkaroon ng interest sabi ko try ko, try ko. Pwede na bumalik kung ay kung hindi magustuhan eh. Okay. Tapos ayun, 'yun yung umpisa 2015 na ako dinala dito July. Tapos after three months, nagustuhan ko siya. Actually, after one one week pa lang, sabi ko, parang ang ganda ng sports na to. Tapos ayun, nagustuhan ko na siya. Hindi na ako bumalik. ah mm -hmm. uh, ko na yung basketball tapos uh, school so, school lang naman no? pero naglalaro din naman ako dati sa mga barangay mm -hmm. so ayun ito na ako nag, ano, nag transfer na rin ako dito sa school tapos ayun, doon nag yung rowing career ko. Ka. You spoke about um, uh, meeting someone from the national team nga, na taga, ayun din, taga uh, den. din. Um, can you talk about um, being with someone na nasa rowing team din, but an Olympic legend, si Sir Benjamin Tolentino. Um, ang pagkakaintindi ko din according to um mga interviews mo prior and sa mga kwento ng mga ibang reporters din na kaibigan ko is that you're able to train with Mr. Benjamin so and that's for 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 our watchers information Mr. Benjamin Tolentino is the last Olympic Olympian Filipino Olympian to qualify for the games um um sa sport na to um 20, 2000 sorry um year 2000 Sydney so So, balik 20 years yung pagitan niya Benjamin. So can you talk about siguro yung dynamics yung relationship niya ni Sir Benjamin? ah hmm. uh, dumating po ako dito si Kuya Benji. Ano, captain na po siya talaga. Siya na yung uh, nag-handle ng nasa buong team pagka wala yung mga coaches. Tapos uh, ayun, nakasama ko siya sa training, dinodoubles niya ako tapos ayun, nagbibigay siya ng mga tip kung paano paano kung maabot yung ganito, gantong oras. Kailangan ganito yung gawin mo training kung halimbawa yung leg press, tigdagan mo o bawasan mo ganun. Mabibigyan niya ako ng mga ano, mga tip kung paano siya naging uh, lumakas. Tapos uh, ah uh, ayun, uh, minsan dinadoubles niya ako, dalo kami sa bangka. Talagang pinipilit niya ako ma na mapagod talaga ako ng sobra. At siguro yun din yung nakatulong sa akin na mag ano, mag-excel mag talaga dito sa rowing. At ayun, ah uh, nung 20 hanggang 2017 yata nakasabay ko siya sa training at competition. Tapos 2018 medyo ayun, bumababa na siya. So uh, parang uh, kami naman yung mga bago na nakikilala sa rowing. Nag-usap na ba kayo ni um, Sir Benji about after nung mag-qualify ka? Of course, syempre, ang una mong kakausapin dyan, yung last na nag-Olympics, ba, diba? So, ano yung paano yung, yung pag-uusap na yun, Chris? Ah uh, yes po ah uh, pag halos nandito naman siya lagi pagka ilang araw na siya dito para ano tapos ayun pinag-uusapan namin laging sa akin sinasabi na enjoyin mo lang ito yung kumbaga ito yung oras mo ito yung panahon mo enjoyin mo yan talagang. ah uh, kumbaga bigay mo lahat kung ano yung um, gusto makita sa iyo ibigay mo lahat ganun laging sinasabi Um, Chris, syempre nung nagpe-prepare ka for bago bago mag SEA Games, syempre ang ang uh, uh, mindset niya, 'di ba? Sigurado ako is SEA Games muna. So hindi ka pa nag-iisip beyond ano kasi syempre it will happen after kung maging successful ako dito sa SEA Games, dito sa basa at at home. Um, most most athletes kanya thought process eh. Pero um Siyempre, ah uh, nung bago-bago ka pa mag-sea games um na imagine mo ba na aabot ka a, a further or or mas malayo pa sa sea games na uy pwedeng mag-Olympics uy pwedeng mag-Asian Games hindi po kasi ang ang ano ko lang talaga na ang akala ko lang hanggang Asian level lang na ano na performance yung aabotin uh, ko pero kasi nga uh, mula nung nag-start ako 2016 2015 talagang marami na akong nakita na ako ng potential ni coach so lagi pinapadala sa mga ano training camp ng mga juniors so libre 'yun so parang uh, yun yung nag-ano din sa akin na uh, mas uh, kung magana nakatulong para sa SEA Games tapos hindi naman palaging uh, maganda rin yung bawat, maraming competition na rin bago mag-SEA Games Diri maganda yung mga resulta minsan ng mga competition namin, umuwi kami minsan walang medal, minsan isang medal lang bronze 'wag ganun. So hindi siya uh, hindi siya ganun kadali na Ang maganda lang dun is na aprobahan yung foreign coach namin na si Coach Oprat. Pumunta siya dito talagang uh, baga ginising niya yung tinatago namin nga Talagang uh, performance talaga na mataas. So ayun, yun yung talaga nagpalabas na ah uh, kaya pala namin na uh, mas malampasan yung uh, hindi lang SEA Games hanggang ngayon, Olympics. Ayun, yun talaga yung uh, malaking naitulong. Hindi naman sa pag-aano sa previous coach bago si si Uzbek o well, si Uzbek coach ha? pero ano yung masasabi mong parang biggest difference dun sa coaching styles nila kasi for sure hindi ka naman magigising sabi mo nga kung kung walang um very big na kumbaga iba na na approach sa inyo sa coaching. So ano yun. Ah uh, pagdating kasi sa ano dito sa uh, mga coaches din namin, namin na dito sa Pinas, hindi ano naman ah uh, kasi sila talaga yung kumbaga gumising din sa amin na kung um, paano yung tunay na rowing tapos uh, yung training kasi nila nanggaling pa sa, uh, sa sa naunang foreign coach nila. Uh, hindi ko lang matandaan yung pangalan. Pero, uh, ayun. So, parang yung training na yun, kumbaga, dati pa. Tapos, uh, nung dumating lang si Coach Okpat, yun yung dumating yung parang, kumbaga, makabagong training na uh, makakatulong talaga. So, ayun. Yun yung malaking difference nila na pag kasi yan din yun yung foreign coach talaga, ah, uh, baga yung lahat ng atleta talaga focus na focus eh kasi uh, nakakaya naman kasi nga, umar umano pa nang kumuha pa ng foreign coach 'di ba hmm. pero kahit naman walang foreign coach basta uh, maganda rin naman yung mga program ng coach namin dito talaga no uh, no una pa lang pero talaga pagdating kasi sa foreign coach yung kinuha namin talaga kumbaga si coach Ed kasi Olympian na rin pero hmm. si coach Socrates uh, marami na siyang atletang napa Olympics tapos uh, napataas yung mga ranking kaya kumbaga hasang hasanan niya yung kahinaan kalakasan ng mga atleta. So ayun yung advantage nila. Kaya ah uh, ayun yung nakatulong talaga sa Um Chris may mga inaexpect ka ba na uh, doon sa 36 tama ba? 36 kayo na na, na sa competition or 32? Uh, medyo hindi ako kasi hindi ko pa na do double check yung number na Ilan kayo na magko-compete saan? 30? Uh, Olympics ba? Oo, oh, dun sa, sa, sing, sa men's single Ah, hindi ko wasar na check kung ilan talaga kami. Pero, Pero uh, may mga kilala ka ba dun na naka, nakalaban mo na previously? Yes po, nung uh, 2019 naglaro kasi kami sa World Championship sa Austria. Mm. Nandun na talaga yung, doon namin nakilala talaga yung mga ah uh, veterano tapos yung talagang malalakas na pagdating sa rowing. Hmm. Uh, kasi nung nag-junior world championship din naman ako, ang mga naabutan ko doon is yung mga batang malalakas na katulad ng mga Germany, mga nakasabay ko pero performance nila pang senior na, ganun. So nung <laughs> nag-Austria kami, doon namin na kilala yung ano, yung talagang seniors yung pag, uh, uh, mga seniors na malalakas na talaga, uh, mga veterano. oo uh, uh. uh, so, uh, so kumusta? Kwento mo naman kami dun sa ano, ako, I could only imagine kung gaano ka ano yun, ka mind-blowing. Kasi syempre, kung, kung sabi mo nga, um, nagising na kaya sa training ni coach na ng bago niyong coach, eh paano pa kaya seeing yung competition up close? Uh, ano, pag, pag uh, yung pakaramdam pag uh, yung nandun sa starting line, tapos kahiliran mo yung mga iniidolo mo, tapos parang, uh, ano eh, parang dream come true talaga na maabot ko pala to parang uh, makaka makakakumpit ko pala sila tapos makakalaban ko pala sila so parang masaya na pressure nandoon yung kaba talaga bago mag-start tapos ayon uh, ayun uh, maganda kasi uh, sobrang bobait din naman nila kahit ganun sila kalalakas ganun sila katataas mga medalist na talagang uh, hindi sila nakakaano na magpa-picture sa amin talagang nagpa-picture kami kasi mga mga veterano talaga na lang kilala sa so, ngayon sa single skull veterano na lang yata na maglalaro. Yung sa Czech Republic, ah, sa Croatia si Damien Martin tapos sa sa Lithuania na lang. Yun lang yung mga veterano. Pero ngayon mga baguhan na kasi na malalakas eh. Hmm. Tulad ng Germany, Norway, hmm. tapos sa uh, Austria. Ayan talaga yung mga bago pa lang pero malalakas. Hindi naman sila parang di, parang bago sa national team pero matatanda na. Kung baga, sa club lang sila pinalakas ng pinalakas, tapos pagpasok sa national team, talaga ano nakain na, na mag-medal sa Olympics. Tapos yung iba, talagang veterano na, ilang beses na medal sa Olympics. Hmm. Ayun. So yung uh, ecosystem ng mga uh, western countries, may club competition din talaga sila you know, um, to help them build up for major um, international competitions, um, especially for the Olympics. Um, dito ba sa Pilipinas, gano'ng karami yung ganyan na opportunities yung club? Ayan? Wala, sir. Ang club lang po na meron yung Pilipinas is yung Manila Boat Club lang. Tapos, uh, sa university naman, meron lang po UP tapos Ateneo. Tapos, wala na, national team na. So, yung recruitment process dito is magta-tryout ka dito sa national team na agad ng ilang buwan. Pagka naabot mo yung criteria ng isang national team, makakapasok ka. Ganun yung selection dito. Mm. Unlike sa ibang country na kahit maabot mo yung oras nung ano, kung hindi mo naman tinatali yung isa na dating national team, hindi ka makapasok. ganon. So kaya talagang sobrang nalakas ng pagdating sa mga Western. So, But, atak, pero ngayon, batak na batak dito talaga sila. Kagandahan ngayon kasi uh, si Sir Patrick pinapa kami na talaga niya yung club dito sa Pilipinas. So parang magiging gano'n na rin yung selection. So talaga mga paghanda na maganda. Hopefully ikaw, this is one of the many Olympics that you'll be in. Ano pakaramdam na um, first mo nga to, but hopefully first of many, kumbaga. Uh, ayun po, uh, mas masarap sa pakaramdam uh, karangalan para sa akin kasi uh, Kumbaga ako yung uh, magre-represent ulit after 20 years na absence namin sa Olympics. Uh, at ayun, uh, sana yung mga uh, ginagawa ni Sir Patrick is talagang mapalawak yung rowing sa Pilipinas para makakuha kami ng uh, mas malalakas. At uh, ayon talagang... Uh, kung it, kung ito yung unang Olympics ko, uh, kung ano yung kaya ko talagang ibigay sa laro, yun talaga yung gagawin ko. Tapos ah uh, marami pa namang Olympics sa na susunod, may Paris pa. Yung Paris talaga yung uh, mas paghahanda na ano kasi ayun, medyo matagal na talaga ako doon. Uh, uh, lalo na ngayon mas mapaparami na yung exposure kasi uh, lumalawak na yung rowing talaga. So um, would you say Chris uh, for the record then na uh, um medyo dalawa yung bitbit mo ngayon is um, on one hand syempre gusto mo namang maayos na performance Olympics and the other gusto mo ring um bigyan na enough exposure yung sport so ganun ba yung kumbaga nasa isip mo ngayon yes po yun talaga yung uh, ano sa ngayon na ako yung magrepresent ng kumbaga sagwa namin talaga yun na yung way na mapa ano yung sports tapos uh, ah, mapaganda na rin yung performance ko sa Olympics. Are you ready for for ilang weeks na lang? Yes po, yes po. Ready, ready na. 100% ready na. to compete. Ako yung kaunahan na magkukumpit sa ano eh, July 23. So parang ikaw Philip, dun sa, sa 19, ikaw yung pinakauna magkukumpit? Pag po single scale na agad sa 23, yung competition na agad ng M1X, Ayun talaga ako yung wow ng Thank you Chris and this has been Sports IQ with Chris Navarez. Thank you sir thank you pa